Bakit sarado? Nay! Tay! Oh, anak! Kumusta ka na, anak? Oo nga anak, kumusta ka na? Katagal mong hindi umuwi dito, anak ah. Ano nangyari sa'yo? Ayos lang naman ako, Nay. Tay. Ano, Nay? Pag-aaralin niyo po ako ni tatay? Oo, anak. Yan ang napag-usapan namin ng tatay mo. Total, tapos na si Hana sa high school. Hihinto na siya at ikaw naman na mag-aaral sa kolehiyo. Ano, Nay? Hindi po magkokolehiyo si Hana? Oo, anak. Hindi namin kaya na pagsabayin kayo sa kolehiyo. Ganun ba, Nay? Alam mo naman kung ano yung katayuan natin sa buhay. Magsasaka lang kami ng tatay mo. Ano kaya kung si Hana na lang po ang pag-aralin niyo? Anong ibig mong sabihin, Myla? Siya na lang po ang pag-aralin niyo. Total, nagtatrabaho naman na po ako. Tutulong na lang po ako sa inyo sa pag-aaral niya. Sigurado ka ba, anak? Oo naman po, Nay. Sisikapin po natin para makapagtapos po si Hana. O Ruby, nasabi mo na ba kay Myla yung pinag-usapan natin? Oo, Jerry. Kasasabi ko lang sa kanya. Ano Myla, gusto mo bang mag-aral? Sige na, Myla. Sabihin mo na. Tay, pwede bang si Hana na lang po ang pag-aralin niyo? Ayaw mo bang ikaw ang mag-aral anak? Si Hana na lang po, Tay. Total, may trabaho naman na po ako kahit papano. Ikaw ang bahala anak. Nay, bakit po malungkot si tatay na hindi ako ang mag-aaral? Dahil ikaw ang gusto niya makapagtapos sa kolehiyo. Andyan naman po si Hana, Nay. Tutulong naman po ako. Sige anak, ikaw ang bahala. Sige, Nay. At ako na lang po ang magsasabi kay Hana. Oh, Hana. Andito ka lang pala. Bakit, ate? May sasabihin sana ako sa'yo. Ano naman yan, Ate Myla? Gusto mo bang mag-aral ng kolehiyo, Ana? Oo naman, ate. Bakit mo naman naitanong? Pag-aaralin ka raw nila nanay at tatay, Hana. Talaga, ate? Oo, Hana. Kaya pagbubutihan mo ang pag-aaral mo at pagkakataon mo na to. Oo naman, ate. Pagbubutihan ko. Ikaw, ate. Hindi ka ba mag-aaral? 2 taon na, ate. Simula nung nakatapos ka ng high school. Hindi na, Hana. Ikaw na lang ang mag-aaral. Tsaka hindi nila kaya nila nanay at tatay na pagsabayin tayo. Tutulong na lang ako sa pag-aaral mo. Ganun ba, Ate Myla? Salamat kung ganun. Kaya ayusin mo na ang dapat mong ayusin para makapag-enroll ka na. Oo, Ate Myla. Salamat uli. Magastos at mahirap pala ang magpaaral ng kolehiyo, Ruby. Oo nga, Jerry. Magastos itong si Hana. Hindi marunong magtipid. Kabuti na lang at mabait itong si Myla na tumutulong sa atin sa pag-aaral niya. Kaya nga gusto kong si Myla ang makapag-aral at makapagtapos noon. Dahil alam kong mas marunong sa buhay si Myla. Ayaw naman niya kasi mag-aral at nagparaya siya sa kapatid niya. Masyado kasing mabait si Myla sa kapatid niya.
Hindi kaya nagkamali tayo na pag-aralin si Hana, Jerry? Andyan na yan, Ruby. Kaya pilitin na lang natin na makatapos siya. Nay, Tay, wala pa ba kayong pera? Baka hindi na po kasya tong perang panggastos ko. Magtipid-tipid ka din kasi, anak. Nay, meron po magtipid kapag nag-aaral. Hindi pa kasi tayo nakakaanin ng palay, anak. Pwede naman po kayong umutang, Tay. Bayaran nyo na lang kapag nakaanin na kayo. Sige, Hana. Pupunta na lang ako mamaya sa kumpare ko. Ate, may pera ka ba dyan? Bakit, Hana? Paubos na kasi yung pera ko. Baka hindi na magkasya. Di ba kabibigay ko lang sa'yo nung isang araw? Pati si Myla, nahihirapan na rin sa pagpapaaral sa kapatid niya. Ate, magastos ang pag-aaral. Ganun ba, Hana? Ito, 200. Dagdagan ko na lang kapag sumweldo na ako. Dagdagan mo, ate, ah. Ilang buwan na rin, Ruby, na hindi umuwi si Hana. Oo nga, Jerry. Simula nung makapagtapos siya at nagkatrabaho. Oo nga, hindi man lang tayo kumustahin kung ayos lang tayo. Ibang iba talaga ugali ng batang yun kaysa kay Myla. Anay, Tay. O anak, papasok ka na ba? Opo, Nay. Anak, hindi ba tumatawag ang kapatid mo? Hindi pa naman po, Tay. Ganun ba, anak? Bakit po, Nay? Tay, may problema po ba? Nay, ubos na po ba yung panggastos natin dito sa bahay? Oo, anak. Sa isang buwan pa kasi aanihin yung palay natin. Oh, ito, Nay. Kunin nyo na po. May pera ka pa bang panggastos, anak? Opo, Nay. Susweldo naman na po ako sa makalawa. Sige, anak. Salamat. Sige po, Nay. Tay, alis na po ako. Sige, anak, mag-ingat ka. Kahit maliit ang kinikita ni Myla, hindi pa rin tayo pinapabayaan. Oo nga, Jerry. Pero itong si Hana, kahit may magandang trabaho at nakapag-aral, hindi man lang niya tayo mabigyan. Sana, si Myla na lang ang nag-aaral noon. Napagparaya kasi yung batang yon. Sinayang lang yung pagkakataon na makapag-aral siya. Ano ba yan? Ang init naman. Ano na kaya nangyari kay Hana? Tagal nang hindi nagpaparamdam. Bakit sarado? Nay, Tay, Oh, anak! Kumusta ka na, anak? Oo nga, anak. Kumusta ka na? Katagal mong hindi umuwi dito, anak, ah. Ano nangyari sa'yo? ayos lang naman ako, Nay, Tay.
Ang init-init naman dito, Nay. Tapos, ang dumi-dumi pa. Anak, wala naman nagbago dito sa bahay natin. Tsaka dito ka lumaki. Ano ba yan, Nay? Ang init-init dito. Tapos, napakadumi. Hindi katulad sa may tinutuluyan ko. Malinis at may aircon pa. Magtatagal ka ba dito, anak? Hindi po, Tay. Aalis din po ako maya-maya. Anak, dito ka na lang kumain. Yung paborito mong ulam ang lulutuin ko. Wag na, Nay. Kakain na lang po ako sa labas. Hana, bakit ganyan ka umasta kila nanay at tatay? Ate Myla, andyan ka pala. Oo, at nakita ko kung paano mo tratuhin sila nanay. Mag-usap nga tayo, Hana. Ano bang nangyayari sa'yo, Hana? Bakit, ate? Umangat ka lang sa buhay at may magandang trabaho? Ganyan mo na itrato sila nanay? Bakit, ate? May masama ba doon sa sinabi ko? Bigyan mo naman sila ng pagpapahalaga, Hana. Nagsikap sila, Hana, para mapag-aaral ka. Alam mo bang ako dapat ang nag-aral noon? At hindi ikaw? Puro na lang pagpaparaya ko sa'yo. At tumulong na lang sa kanila para makapagtapos ka lang. Tapos ganito pang igaganti mo sa kanila? Nagbago ka na, Hana. Hindi na ikaw yung Hana na nakilala ko noon. Ate, lahat ng tao nagbabago. At isa ka sa mga taong yon? Ganun ba, Hana? Suklian mo naman sana ng maganda ang sakripisyo nila tatay noon sa'yo. Bigyan mo naman sila ng kahit na anong bagay na makakapagpasaya sa kanila. Ate, Hana, patawarin mo ako kung nakalimot ako sa inyo. basta baguhin mo lang ang pakikitungo mo kila nanay at tatay. Oo, ate. Mapapatawad kaya nila ako? Oo naman, Hana, kasi anak ka nila. Anong gagawin ko, ate? Ibigay mo kung ano makakapagpaligaya sa kanila, Hana. Sige, ate. Samahan mo ako para kausapin sila. Sige, tara, Hana. Nay, Tay. May sasabihin daw po sa inyo si Hana. Tay, Nay, magbihis po kayo at kakain po tayo sa labas. Nay, patawarin niyo po ako. Sige, Nay. Tay, magbihis na po kayo. Baka mamaya magbago pa po yung isip ni Hana. Sige na po, Nay. Tay, magbihis na po kayo at mamamasyala din po tayo. Talaga, anak? Ikaw, ate, sasama ka ba? Siyempre naman, libre mo eh. Tara na. Tara na. Tay, suot mo yung paborito mong damit, ha? Oo naman. Nay, suot mo yung bago mong bag. Sige, anak.